Welcome back again, mga sir. This is Owexa. Back again with another video. Magtitesting na naman tayo ng isang setup na gusto kong i-testing. Kasi dati, yung sa turbo sub na yan, ayan, yung ano, ito kasi yung nakalo dati. Medyo so na ano na 800 watts max power. Pero ngayon, itatry naman natin yung kay Broadway, yung kanyang 1000 watts na Pro 15. Ayan, pamilyar naman kayo siguro nito. Ito na test ko naman siya. Okay naman yung tunog niya, pero gusto ko talaga ma-testing yung ano yung mga 1000 watts na speaker. Ito yung dati oh, ayan. Joson Stage 15. To test na namin to dati. Ayan, dito naman yung bagong i-test natin, yung ayan, Pro 15 ng Broadway. I-load natin siya sa turbo sub. Ito yung ibig sabihin ko na turbo sub, ayan. Modified na po ito kasi nasa likod na yung ano, yung bukasan and ano nang iba na rin yung ano, yung adjustment dito, yung ano niya, double baffle po ito, ayan. Na doble sa likod, doble dito, may mga bracing. Ayan. So nakikita niyo naman siguro. Ay, ayan yung ano, yung para sa pole mount, ayan oh. Tanger. Pinaiklihan ko lang ng konti para hindi mahirap na kahit mag-isa ka pwede mo siyang i-set up. Kasi kung sobrang taas ano kasi nang mahirap buhating mag-isa ka. Kaya kung ganyan, ganyan kaliit, eh pinutol ko lang sa kasa sa orinati ko lang yung luma kong ano yung pole. Pero mas prefer ko sana na mas maano pa yung parang GI pipe. Yung malaki ito kasi parang manipis lang yung ano, hindi siya masyadong secure. Pero sa height na yan, okay na yan. For example, is for PA setup nga indoor. Ano na yan, parang tabingin ng konti, no? Ayan. Konting ano lang yan. Ayan. Okay na siguro yan. Mas pro tignan kasi naka ano sa parang presentable tignan. So ngayon, ito na yung load natin. Yung 1K ni Broadway. Pero lagyan muna natin ng ano ng para madaling mabukas. So, see you na lang mamaya pagkakabit natin o pag-setup natin ng speaker. So, syempre, ayan yung rack natin mamaya. I-explain ko. So, ito yung mounting niya. Oh. Direct mount na siya. Ayan. Nakalabas yung ano niya. Kaya, mas ano siya, mas simple sa tanggalin or kabit. Kasi ganyan lang, kasimple. Hindi kasi mahirap kasi kung nakabaliktad or sa kabila ka maglagay ng screw. Minsan na didikit sa magnet, nahirapan ka pa yung screwdriver mo, mahirap magtanggal kabit. So ito, simple lang. Lagyan natin ng konting grasa, ayan, para hindi kalawangin or smoother, parang lubricated yung ano niya, yung pagpasok. So ayusin ko lang ng konti. Mga Paul, makala, mati ka man sound, ha? Pangalap. Dragon prot, ano ka tayo, dragon prot? Ito na lang, likod. Kasi mas madali itong i-kabit yung speaker kaysa sa NCD. Sa NCD siguro estimate kung sobrang isang oras mahirap ano, kahit may pulso ka. Ito, more or less mga 20 minutes, okay na. Yung kabit na yung isang speaker dito. So, malapit na to. So, see you na lang mamaya. So, andan nga sa labas yung speakers natin. Pero may konting ano, ambon. Ayan, kaya hindi pa mapalabas yung mga ang rack natin sa gitna. Yan dyan ko sana ipupwesto eh. Pero i-summarize ko muna yung gagamitin ko. For the processor, ito na lang. Yung drive rack PA2. And then, ito yung DXB na ano, na spectrum analyzer. Bypass lang to yung EQ niya. Hindi ko ito gagamitin yung EQ. Parang display lang. Parang maganda kasi tignan kapag may ganito eh. And then, kasi naka-bi-amp yung ano niyan. Yung mid-high ko bi-amp na yan. Ito sa para sa Twitter, yung Joson Jupiter Max. At sa mid-range, yung dalawa na D10, ito naman yung Uranus from Joson rin. Sa sub naman, ito, Joson Earth 1.5. Parallel lang tayo, or mono. Yan yung setup natin. So, for my setup, ito sa, yung connections ko. Ito yung nanggaling sa mixer natin, mamaya itakabit natin dyan. Naka-recta yan sa ating gagawin natin spectrum analyzer yung DXB, and then mag-out siya papunta sa drive rack. Ayan.
So kung nagtataka kayo kung bakit puro mo single out yung ginagamit ko, kasi nagbono kasi ako eh. Ayan, itatry ko na ano na para ma-balance yung tunog niya. Kasi kung stereo mo, minsan mapapansin mo medyo mahina sa right side yung tunog, kasi yung ibang music na naka-stereo or stereo mix siya, hindi balance yung tunog. Kaya ginawa ko na lang parallel para mas equal yung output ng kang yung dalawang speakers niyan. Yan yung much ma, hindi ko naman sabihin na recommended, na para sa akin mas prefer ko yung ganyan ano setup, lalo na kung malayo yung agwat ng dalawang speakers. Pangit naman siguro kung mag-stereo ka sa ano sa malayo, hindi balance yung tunog ng ano mo ng speaker. Yung iba kasi sabi nila pag stereo kasi mas maganda yung tunog, pero maganda nga yung ano niya, yung lalo na kung maganda yung mix ng music na parang nagbalik-balikan yung ano salitan yung tunog. Pero yung coverage mo po is mano po yan, anong tawag doon, makukompromise kasi hindi equal yung tunog na lalabas sa mid-high speakers mo. Sa subs naman, mas prefer ko na nakadikit yan eh, mas nakakatulong. Walang sabi natin pang power alley or yung tawag natin yung cancellation kung nakahiwalay sila. Mas maganda kasi kung nakamerge yung dalawang subs, mas magsasam yung tunog niya. Yan yung ibig kong sabihin. So sa ganyan, pero sa ano lang man to, yung pangbahay na setup mode lang ngayon yung gagamitin natin, or pwede rin nyo yung gawing pang PA kung ano nyo. Pero ito kasi pang ito yung trip ko ngayon eh, yun yung setup ko. So ayan ha, kahit baka malapit na kasi umulan, kaya i-setup natin itong mabuti para hindi na tayo maabutan ng bagyo o ulan man. So ito yung wiring ko sa likod. Ayan, medyo magulo pero understandable naman yan kasi ito yung bi-amp. Ayan, naka 4 cores ako na single wire na ano na pang, ito pang tweeter yung sa ibabaw, ito pang mid, pang dual mid. Ayan. So sa sub simple lang to kasi naka-XLR. Ito nang pwedeng posong ako kasi medyo yung iba medyo loose yung connection. Ayan ang mga ido, yung nga dungol na eh, puro lang ido. Ayan, medyo umuulan pa ng konti. Ayan yung linya natin. Ayan, tinakpan ko lang dito yung mataas na parte, umuulan kasi. So ito okay naman to, hindi naman to madaling mabasa. So hintayin na lang natin or magmi-midi check na lang tayo muna. So set pala natin yung drive rack sa mono. Ayan. Back recoil, recoil pala. Ayan, mono, mono 3-way. Tingnan natin yan. Ito mono 3-way, mono sub. So lagyan na natin mga power. Ito walang power. Yung earth okay naman. Ito wala rin power. Check natin sa likod naman. Ayan, okay na, mono 3-way. Ayan, may power na tayo. Ito may power na rin yung DXB natin, pero bypass natin. Ayan, naka-bypass. Oops, overgain tayo, naka-pad siguro. Ayan. Testing. Crossover pala. Crossover. Hindi pa pala na-set. High band. Hindi natin 2.5. Yan. Sa mid. 100 hertz, okay na yan. Sub 40 hertz. Gawin natin 40 hertz para may gapang. Ayan. Hanggang 100 hertz. Ayan. Sa EQ, wala lang muna tayo EQ, mamaya na tayo mag EQ. So ito yung spectrum analyzer natin. Sa mid. Ayan, kalahati. Isa lang tong volume nya. Kung maparal ka kahit hindi mo ito voluman. Masyadong malalim yung ano. 100 hertz. Gawin natin 150. 150.
yan na lang muna yung mga sound check ko mga sir, kasi hindi ako makapag ano, makapagpahiri talaga ng todo dito kasi sinasabihan ako ng kapitbahay, kaya ano na tayo, respeto na lang tayo sa mga kapitbahay natin. So yun na lang muna yung vlog ko ngayon mga sir. Worth it naman siguro na nahirapan ako magpakyat ng setup ko dito. So yan na lang muna mga sir, see you in the next video na lang.